58 anyos na ama sa Mangaldan, Pangasinan, pinagtapos sa pag-aaral ang anak sa pamamagitan ng pag-vulcanize. Atin siyang kilalanin sa report. Sa edad na 58, tuloy pa rin sa pagkayod si Mang Nestor Etis ng Barangay Malabago, Mangaldan, Pangasinan. Araw-araw siyang nakapwesto sa gilid ng kalsada at naghihintay ng mga magpapavulcanize. Ito ang kanyang kabuhayan. Dito rin niya napagtapos sa vocational course sa nag-iisang anak na babae. Ang mabigyan ng magandang buhay ang anak, ang tanging pangarap ni Mang Nestor. Kunting tiis lang habang buhay pa. Nasa Maynila ang anak ni Mang Nestor at dahil sa pandemya, 3 taon na niyang hindi nakikita ang anak. Matagal na rin namayapa ang kabiyak. Gustuhin man daw ni Mang Nestor na masilayan, mayakap at makakwentuhan ng anak ay hindi pa kakayanin dahil sa banta ng COVID-19. Yun lang, video call para matanggal yung pagkamimiss ko sa niya. At sa kabila ng kanilang distansya, hindi kailanman magbabago ang pagmamahal at pagiging ama niya sa kanyang anak. Oo, talagang mahalaga sa akin yun. Kaso lang, hindi ako makapunta roon kasi wala pa masakyan. Isa lang si Mang Nestor sa mga haligi ng tahanan na handang magsakripisyo, alang-alang sa mga mahal sa buhay na gagawin ng lahat, makamit lang ang pangarap na mabigyan ng magandang buhay ang anak. Kasama si Wilson C., Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amyanan.